Okay, we're unboxing MX keys. So, dumating lang galing Lazada. Now, Logitech MX keys. Meron na siya actually ng aking Logitech MX Master 3. So, dyan mo na siya. As you know, MX keys actually, pwede siyang ma-transfer from one device to another. Malilink mo siya sa PC, sa iPad, or sa Mac at the same time. So, ngayon actually, mabigat siya. Mabigat. Medyo may kabigatan ng MX keys mo. Dahil nga, sabi nila, aluminum siya. Ang ganda ng pagkalagay naman ito. Ito siya, no? Ay, ang bigat ng keyboard niya. Ang ganda. Ang ganda. Mas mabigat, parang siyang triple kabigat ng aking isang keyboard. Siyempre, meron akong actually Apple keyboard. Pero yung bigat niya, ibang iba. Parang 3 times heavier itong MX Master. Tignan natin. Saan natin, MX Master 3. Ultimate Logitech. May advertisement pa sila. Pero meron na ako. Nawag natin. Yung MX Master. Ang ganda. Ang sarap na type na. Ganda. Color is good. It's heavy. MX keys. Ayan po siya. Tapos, nasa loob niya. Nasa loob niya actually are a few things. Like, kasama itong proprietary nilang Logitech na unifying USB. So, may unify siya. Pwedeng isang ganito lang kasama lahat, pati itong Logitech mouse. So, ito extra ko to kasi meron na akong para sa mouse na nakakabit. Nandito pala yung resibo. Thank you. I think. Ay, hindi pala resibo ito. So, kasama ang USB for charging. So, this is similar to what I got for the Logitech MX Master 3. So, ito basically itatago ko muna dahil meron akong extra pa na ganito. Hindi ko akalain na mabigat siya, no? Akala ko kasing bigat niya lang yung itong Apple keyboard. Pero mas mabigat siya. So, baka bigatin din yung ang sarap na okay. So, wala na. Yun lang. Yun lang actually nasa box, no? So, ganyan siya. As you can see, you can actually easy switch from one computer to another. Pwede ka sa keyboard. Hindi sa keyboard. Pwede ka sa desktop. Pwede ka sa laptop, Bluetooth. Tapos may switch dito sa taas. Ito. Ito yung switch niya kung saan naka-connect. So, 1, 2, and 3. Yun. So, this is the MX keys. Napakaganda. Salamat. And more power. Subscribe guys kung
natripan niyo yung video na to.